Yo, what's up mga parikoy? For today's video, Yo, what's up mga parikoy? Welcome back sa atong channel. And for today's video, for today's vlog, maghimo tayo ka na suman. Suman gina? Suman nga, suman? Gabi? Suman nga gabi mga parikoy. So mga parikoy, abe, manamig kod-kod parikoy. Kanya, so butangan na pagkamay, itong pasagaw-sugaw. Yun, mga parikoy, pakita mo. Kanya, mananig kod-kod parikoy niya, nanapoy kamay. Haloon ni siya. Nya gumagalo iputos og saging nya dungaging no dungagon sa mga kayo patay saging manghuatag saging ng tadawd kaning tungod ni 40 mga pare kay bisag unsa na nahunahan lutuon kay wala man tay makaon diri. So mga pare kay manghuatag sa dahaw saging ron ato to mangayo sa kuan manghapit mo tag mangga kay daghang mangga to pare kay guwang na ato na taging tara let's go. Yun padung na tamang ka ng daon saging mga prekay, nag-uwan din mga prekay. Makasubar pa ni basta first nga uwan. Karon pa jud nag-uwan din prekay. Oh prekay basa kay diri ko no. Basa diri oh. Dagom po dito oh. So mga prekay, ni suggest akong asawa nga sa daw mag-video na to. So daraging oh, kunin. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. Mga prekay, konting trivia. Kisay kaila ni mga prekoy kay niya. Kisay kaila man eh. Mao ni hagunay mga prekoy kabamaw sa ni gamiton. Ana si gamit mga prekoy ang ana siya nga. Ana dai diri. Ilo na mga prekoy malibang mo glabong. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. Na mga prekoy oh. Apit ta mamunga. So ato sa ni i-vlog mga prekoy. Ig mamunga na ni. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me. So mga prekoy, kano mga prekoy? Ang tawagan ng mga prekoy, hapit-hapit sa tanong. Ang tawagan ng mga prekoy, mo ni turok manok, dool ging padool. Mo ni siya iturok. Nasa yung focus. Yan, mo ni siya iturok manok mga prekoy. Makaano siya mga prekoy? Turok manok. Turok manok may tawag ng mga ano? huy makahilo na. Di. Ang bahala ulit. Lamit man gani basta hinog kayo. Makahilo ni hagbay ra ta ko patay. You know I'm gonna get. Kuya kayo sorry. Kuya kayo din mga prekoy kay ang mentoryo silingan ra namo no. Nara diha dapit ang mentoryo nila. So mga prekoy si Tito Erlan nagpandas yung balay. Anak ta mga yun kanang dahon sa saging. To. Hingi kami dahon saging. Hingi kami dahon saging. Tsaka mangga. Loto na? Dami loto? Mga barangay, akong ipungutan sa Tito Erlan kung daghan na bang hinog. Kaya ang loto nila diri kay hinog. Mga barangay, nga na ta. Ito na ito, saging? Saging o mangga? Mga barangay, duro gid bunga diri ba? Oh? Daghan kay bunga barangay oh. Yun. Yun oh. Kabot na ang mangga diri mga pare kayo. Guwang-guwang na pare kayo. Okay. Grabe, baon ko. Ikaw. Tugod mo mangayo. Kaingkit diri speakers pare kayo. Busmak, ikaingkit diri. Mas lamin na siya pare ko kung naayasin. Anas kuya, nagkaugmang ka. Ang nag-video naman pare ko, gilaway na. Samot ang gatan o diha. Kagumkum kayo ba? Gusto. Dagan nakagkuha dahi?
Asa? Huwag naka-harvest og tagiya ba? Bro nakatagiya. May harvest ito iya. Bro nakatagiya og harvest. Unsa? Ging dapat di ka mawa sa kong vlogging. Pakita ging ba? Amo ito no? Sige na ba arte po kay kami. Ano ka? Gabong na. No. It's Di pa man buwang yang. Lagi nga. Tara. Di pa man buwang. Oh, dayo. Yellow. Pantin mo yellow. Tara mga pare kay muha na taga ng daw saging kay basta niya maagtan tag-uwan. Nindot tag basak nila dire mga pare kayo. Nindot pag view. Ging, kaba ba kang nai tulo ka klase nga view? sa. Top view, side view, back view. Pero na siya pinakanindot nga view. Kaba ka unsa? Yeah. I love you. Tara ging. Ara ka chala dere. You're so clingy. Oh my god. Hala. Ha? Sabi hinog. Kau ano na to? Ano tayo nakatagiya ba? Ilaw na oy. Yeah, nga. Ilaw. Puro man gisi ging. Tapakan ka. Murag imuha gisi. Bagong. Black ayan ano yun. Ano to boss na? Ta. Chrome Music Lab Remix. You know I'm gonna get Pwede na? Ito na yung mga pre ko, upat na nakabuka itong nakuha. It's enough para sa taong kama makontento. Tara, let's go sighugot. You know I'm gonna get So mga pre ko, nakita din hinog ng lumboy oh. Mas babaw po. Dara diri mga pre ko, makabot ra. Uy, lumboy. Ngay ko lumboy. Tara mga pre ko, kay gawa na. Tara. Pabrikan na ito mga pare kayo hasta sinilas, bitas man. Di mo tagaparong ano eh. Ako be. Tara ka sige. Sa mga naibalak mong sponsor dag, sinilas. I'm willing. Okay. You know I'm gonna get Kuya mga pre kayo. Mga pre kayo, magdao ba ito mga pre kayo? Kaya ito pa na yung haubun. Sa mga only Bisaya knows. Haubun. You know I'm gonna get Bugnaw. Di na bugnaw eh. Ali ko na. Sige na para di ka sabawan. Ikaw na. Sige na para di ka sabawan. Mga pare ko para di sabawan. Dapat mo na maglagang tubig kay gawan-uwan ra ba? Kuha mo to. Ngana na paghahab mga pare ko. Ano yun na? Day, Lisa, day.
One eternity later. So, pare koy, manatag hub. Ay, ba pa? Nabali may hub pare koy. Iya kayo napasok. Wagan na tarog hub oh. Napay wa na kuan. Dito. Sana na mo pare koy, hiwaan na siya. Hiwa na ging. Yun na ko. Gwapa ni mo, di ba siya kapakita? Kutsilyo. Mura makagdi maming kahay eh. Pwede na naniwan. Ay, arte, di ba? Mahala. A few moments later. Yan ang tag-vitamin C mga pare koy. Kalisan na magkasakit ron basin niya. Antang na ay coronavirus. Dapat mag-vitamin C dito aron panahon na kay lisod na. Tag-uma mga pare kayo. Yung bagas dagom, melag mo uwan ng kusog para makatagamtan ko taon tagkabog na ano, kay giring iga nga. Mabaha na nga ito mga pare kayo. Dito repito, basta kusog uwan. Diha, mabaha na dito pare kayo. Kusog yung basta mag-uwan ng kusog. Kaya ahog nagbalik mga pare kayo. Kanito puhan. Wow, lamihan na ito mo. Pwede na ba't nga buhayo gina? Buhayo di ka ng butong. Sama ka sa mong smile. Guntingan pa din nila mga pare para magtupong daw. Kuwao ng gilid-gilid. Bundok uwan! Yun o, gawa na nga ito mga pare padawhan na rin diri mga pare. Yan, para di para safe si baby. Bina, wala dyan nagpalibak ang uwan mga pare koy. Gauwan na dyan, naabot na dyan diri. Oh. Bundak uwan, kanang kinakusgan para magbaha nga to, para na ko'y laing content. Uy, si King. Awanan si King. Mga pare koy, until karon pare koy, wapagyapon ko'y panganan ng motor mga pare koy. Suggest mo pangan pare koy kung usay panganan to sa atong motor. Suggest mo mga pare koy. Nani siya alarm mga pare kayo. Pwede po rin sa mandaro mga pare kayo nga remote. Yun. Andar siya, di ba? Hindi po siya mata mga pare kayo kay owl eye. Kapondiro lang usa mga pare kayo. Gaha ka ng kakuan. Kapondiro nang usa ka suga. Dapat ng ilisan. Gaha. Tumpag mo mga pare kayo. So yun mga pare kayo. Magsugod na tagputos. Si... Gwapa manggod ka, oh, tanawa. Hadlock, magpa-video si madam mga pare koy. Nga na pagputos pare koy. Mong lubag-lubagon. Yun, suman nga gabi mga pare koy. Ito mga pare koy, nibalhin ka ng pisto kay ka ng para makahapa ta. Sa menduha daw. Nasugot siya nga ako sa video basta make up siya daan. Sige, tanlay ko saan na. Sakto ba? First time naman pare ko, siya mo gawin mo kamao. You know I'm gonna get. So mana mga barkay, ito na ipakita ba. So mana itong nagama mga barkay, konti lang no, gamay lang. Banganan mga barkay para di mabusyad. Nga naman ito pagbudbud si Lula sa una. Gimingan na siya kung Lula ba. Gama na mga barkay, ito na nang ikon, itakang. Pero di taman nandog ni Richard nga itakang ran saging way kayo, way sabaw. So mga barkay, ito na itakang mga barkay. Tara, let's go. Saan din ipagbangan? Di man nabuto na. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... Meanwhile. So yun mga barkay, after 1 hour naluto din. So kas timing pa dyan mga barkay, imbes naluto na, brand natin hinoon.
Barikoy, ito na yung hukaran Barikoy. You know, gabaga-baga. Kami kisugba buwan niyo Barikoy. Natin buwan dito Barikoy. So nga Barikoy, magsugbat ang buwan Barikoy kaya samtang napay baga Barikoy. You know, humot ka na Barikoy. I miss buwan Barikoy. Goy, pagod na ba? Pagod na pagod. Tungkuan Barikoy kena pagod watay kanang clip ron. Ba? Nice flow ag suka mga Barikoy nya nice sili. Nice. Wow, nice. Gaasu-asu. Wow. Sama Barikoy ito sa Barikoy. Tara. Laging. Si mga Barikoy. Diyan. Tika lang mga Barikoy. Kasangko ang buwan Barikoy. Natin po doon. Yun, buwan Barikoy oh. Yun oh. So mga Barikoy, ito ng tilawan ang atong tilawan ang atong gilot Barikoy. Lutay mo Barikoy. Lutay mo, kinahanglan pang ugay-ugay mo Barikoy pero mo ugay. Pamis mo, kata lang. Ngayon ka Barikoy, kain tayo. Init kayo? Pas-pasin mo kan kay init kayo? Samod na ka ng anliray sa kan ka ng mga inasal? Unang hungit nga no? Yeah, ha? Mga Barikoy, dinhi lang tapos na akong vlog mga Barikoy. So na naman Barikoy, nado kayo shoutout eh silang kayo niya, shoutout nila tanan. You know I'm gonna get Bye-bye mga Barikoy! Barikoy, like, share, and subscribe. And click the ring bell button. Hey, thank you mga Barikoy! Kinsa may naggamaya man.